Good morning po mga kapatid. Sa ngayon po nandito po tayo sa farm. Ngayon po magpapalit po tayo ng makina. Kapatid, ito in-overhauling itong makina to. Kung napapansin nyo yung mga nauna natin video, ito po yun, yung isa sa mga na-overhaul nila na makina. Makikita ko po sa inyo. Re-replace pa engine po tayo ngayon. Ayan po. Yan, ginamitan po natin ng pal finger. Ito. Boom truck din pong another name nito. Pal finger at boom truck. Itong makina po na ito, mga kapatid, gagamitin mo ito para sa pagpapatakbo ng ating pivot para matubigan na po ang ating pivot. Ito po, ina-align po niya. Dito po tayo sa side para makita po natin ang gusto. Yan po. Dito po ilalagay yan sa baba. Yan. Na-align po niya. Mapapansin yung mga kapatid yan, tornilyo lang po eh. Ayan, nasa baba niya. Bigat naman po yung makina na yan, yan. Mga tornilyo yan, nasa side. Setting po natin na-align po doon sa ano, para sa bolt po, sa butas niya. Pansin nyo ito po. Yan. Ito, align yan dito para may pasok. Yung tingin po yung align. Pati po doon sa kabila. Yan. Sa side na yan. Na-align po yan dyan. Yan kung ano, na-align dyan dyan. Ayun, may pasok na po. Ayan. Okay. Pasok na po yung bolt, tapos lalagyan na po ng nut nya. Yan, ayun po, nakita nyo po yung nut natin. Yan po yung lalagay nyo. Yan, yung mga bolt.
dumidikit naman po yan. Ito po yung ating separate generator. Ayan. Ito po yung ating battery. Yan po yung sa gillhead po. Kukonek po niya yan dito. Yan. Yun, tinitingnan po yung dripper oil. Yung dripper oil, kung meron. Ito, i-connect po niya yung yung ating pong mechanic. Kukonek po yung propeller na yan. Ito po, yan. Yan. Actually, Pilipino po yung ating mechanic dito. Tsaka dalawang India po. Itong isa, India. Ayan, yan po yung ating isa. Ayan. Yan, kinonik ng ating propeller para po kumandar po yung ating gearhead. Ito, at ito po ang ating gearhead. Yan, yung mga nagsasanksyon po ng tubig para may lumabas pong tubig dyan. Yan. Yan po yung ating mga pipe. Diyan po lalabas yung mga tubig pagka hinihigop na po nito. Itong ating gearhead. Yan. Para mapatubigan po yung ating pipe. Ayun. Yun. Patubigan na po yan. Yun naman po, yun ang lalagyan ng fertilizer sa pipe po natin. Apo. Yan. Oh. Yan, tingnan niya po yung ating dripper oil. May laman po yan. Kasi kailangan po chinecheck niya po yan. Check po natin yan. Kasi kailangan po ng dripper oil. Para po sa gearhead yan. Ito naman po. Ang ating pong makina, Caterpillar po yan. Yan. May gawa po niya Caterpillar. Kung mapapansin nyo, ito po yung ating gearhead. Nakakonect po yan dyan. Yan, malaking tubo na po na yan. Yan. Pag nasaksyon na po yung tubig dyan, lalabas na po yan dito. Magsusupply na po siya ng tubig dito sa mga pipot. Yan. Ito po yung ating mga drain valve. Yung ating pong mga flow meter. Tinitest po kung ilan po yung chinecheck po kung ilan po yung presyon ng tubig na lumalabas. Yan. Ito rin po. Check din po yan. Yan. Ang ating flow meter. Yan. Kung ilan po yung lumalabas na tubig. Yan. Nagka-count po yan dyan. Ito kung ilan po. Kung 500. Yung ating GPM. Kung 500, 700 o 800. Yan. Makikita nyo po doon. Ayan yung side. Ito. Ganun din po. Bali dalawang pipot po itong sinusupply na to. Isa po dito. Saka doon po sa kabila. Yan. Gusto po. Yan, lalagyan nyo na po naman. Ito yung ating propeller shaft. Nalagyan nyo na po yung bolt. Yan. Para mag-fix. Tapos kinoberan nyo na yan. Kailangan kasing kaberan yan eh. Fix niya yan para hindi in case na magkaroon ng problema at least naka-cover. Ito i-connect na yung ng para sa baterya. Ito. Yan. Connect na yan para ma-testing natin yung ating makina. Ilagay po tong belt. Yan, lagay yung belt para sa couple.
Tapos check nga yung water radiator. Yan. May water yan. Bago patakbuhin natin yung pipot. Ay yung makina pala. Yan, i-jump-start na po natin. I-connect doon sa starter. Yan. Si weak battery po siya. Ayan, weak battery. Yan, mamaya magingay na. Yan, i-start na po yung makina. Ano po, i-start na. Yung stick niya yan, stick. Testing na po niya yung pinander muna pa kung wala. Okay po mga kapatid, hanggang sa muli po. Hindi pa po kayo nakapag-like, comment, or subscribe, hit nyo po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga video pang ating i-upload. Thanks for watching mga kapatid, bye.